Matapos mang-ghost, pagbalik niya akala mo ay siya pa rin ang biktima. Ako pa rin ang minanipula niya para magmukhang masama. At ang masakit dito, Papa Dudut, naniwala naman ako. Hinayaan ko siyang bumalik sa buhay ko at baka naman kasi ako talaga yung mali. Baka naman kasi sa pagbalik niya ay hindi na siya ulit aalis pa, Papa Dudut. New Chewy Gummies with Zinc. Each Yummy Gummy is loaded with vitamin C. And now with Zinc. Mahalagang paalala, ang Siling Gummies with Zinc ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Redness and acne? New Pond's Ultra Light Biome Gel. Our next level skin barrier repair. Made with Sarahyamino and niasorcinol. Get up to 100 hours of plumping power and 100% hydration boost for plump and hydrated skin. Use Pond's Ultra Light Biome Gel. Try now. Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagbabalik ni Nathan ay wala pa rin nagbago, Papa Dudut. Pinabaliwala pa rin niya ako. At ako naman tong si Tanga ay go lang. Lagi akong nag-iingat sa mga sasabihin ko sa kanya at lagi akong takot na baka mawala na naman siya. Grabe ang abandonment issue. Takot akong abandonahin niya na akala mo ay laki ng ambag niya sa buhay ko. At isang beses sa isang linggo ay nagkikita kami for the shop. Nireplyan ang message niya ay hindi ko na nagawa. Kasi panayang hintay ko sa messages ni Nathan na sobrang dalang kung dumating Dudut. Guys! Guys! Bogs! Mag-comment ka man ulit uray maminsan lang.
sa akin na balayang silip at kanina pa nag-aabang sa labas ng opisina. Dash ang pangalan ng babae. Sinabi ko nga sa kanya ang pakay ko at doon na niya ako inayang magkape sandali sa katapat sa building.
sinabing mo. Ano ka ng selos ko pinagamit? Patingin ka dito, Nani. Dahil
Tuki na nakitutok. Ay. Nabak sa amin sa tumutan. Ako pala ito. Wala gusto. Mula sa labas ka, magastos. Pero kahit nandito ka lang sa bahay, hindi magastos ka. Grabe, no? Sobrang mahal kasi ang mga wala lang pera na pang sobrang nagtulong ang mga card sa mga monthly expenses mo. I can use it to pay my bills online, for groceries, online purchases, and for my travels. The best part is there's no annual fee. Tapos, 0% interest for up to 4 years. Pwede ka rin mag-split ng bills dito sa small installments. Alam mo ba na pwede ka magawa ng mga 200 pesos na limit? Kaya wala ka mga Adobe card you're missing a lot. Dahil sa Adobe card ko, hindi na ako nag-aalala na ma-short ako sa mga daily expenses ko kasi I have my Adobe card to rely on in times like this. Sobrang dali lang mag-apply at one valid ID lang yung kailangan. Kaya download the Adobe app now and apply for your Adobe card. Maraming salamat. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Tutu, ako nga pala si Selena, ang 30 Maldita ng Makati.